Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video is gagawa na naman tayo ng panibagong vlog. And this vlog is how to activate the 10 gig data from Globe Home Prepaid Wifi using Facebook Messenger. So hindi talaga ako magkaigi dito sa pag-a-activate nito kasi sobrang bagal talaga or sobrang hina talaga ng signal dito ng Globe. And ayan, so hindi ko talaga ma-download yung mga speed test, tapos yung Globe at Home na app. So, ang ginawa ko today is nag-load muna ako dito sa data ko, sa cellphone, and check natin i-activate yung aking 10 gig using this cellphone. And yun nga, nag-load nga ako, nag-data na lang ako. Check lang natin guys kung gagana siya. Is go to Facebook Messenger. Punta daw tayo ng Messenger. Facebook Messenger, and then wait lang, di pa pala naka-on yung ating mobile data. And type lang natin yung Globe at Home. So check natin guys kung mag-open siya. Yan, nag-open naman. So ayan, nakikita ko na yung Globe at Home. So dalawa siya. So try natin tong isa. And then, click lang natin yung Get Started. Ayan. Tapos, then, Prepaid Wifi. Click lang natin yung Yes. Then, prepaid wifi. Nasaan ang prepaid wifi dito? Wait lang. Ang daming lumalabas. Okay. Wait lang. Ang dami naman yan. Hanapin natin yung prepaid wifi. Promos and postpaid. Ito sa prepaid wifi. Ano bang iba? Ito. Prepaid wifi. Click lang natin yan. Activate 10 gig. Click lang natin yan. Activate 10 gig. Ayan. So, what type? Prepaid Wi-Fi. Ito nga, prepaid wifi. Activate 10 gig. Please select your Globe Home prepaid wifi. Wait lang. Ano bang model to? This is my modem. So make sure na connected daw tayo connect tayo kay Globe. Enter your 11-digit home prepaid Wi-Fi SIM. So enter lang natin yung ating SIM. Is 603568. Yes. Yan. So, check natin kung okay siya. So, nakalagay na dyan is processing your request.
Yan, congratulations, your 10 gig. Yan, na-load na siya. Your 10 gig is also now available for you to surf away. Click the links below and to learn how to maximize your connection. So, finally guys, okay na yung ating load. So, ayan guys, successful ang ating pag-activate ng ating free na 10 gig sa Globe Home Prepaid Wifi. And ang ginawa ko guys is, dahil nga hindi ako makakonect sa Globe, ang ginawa ko is, niloadan ko muna yung phone number ko, which is smart ang nandito, para makagamit tayo ng messenger, kasi kailangan natin talagang mag-message doon. And then, nung nakakonect na siya, nung lumabas na yung message na make sure that you are connected to Globe Home Prepaid Wifi. So, saka ko lang inilipat siya into Wifi kasi nga nung una naka-data lang tayo. So, yun yung ginawa ko guys para makapag-proceed na tayo, para ma-process na natin and ma-activate na natin yung free nating 10 gig using the Globe Home Prepaid Wifi. So, ayan guys, there you go guys again. Thank you for watching my video and see you again in my next video. Bye!